In this episode, you will hear yung mga samot-saring story about me for the first time that I will. This is the first time that I'm going to tell the story about leadership, shifting from one career path to another. Yung mga time na hindi ko akalain na ma-experience ko, na hindi ko akalain na gagawin ko at magagawa ko. May mga failures and may mga naging successful path, and stay tuned. At katulad nga ni Spider-Man, with great power comes great responsibility. See you sa video. Hello po, magandang araw, gabi, or maghahating gabi na dito. Ayan, nasa Canada siya pala. At ako ay nandito sa Pilipinas. Malapit na sa North Pole. Malamig sa kanila. Dito medyo mainit ngayon. So, at hi sa inyong lahat, sa mga nanonood at nakikinig. Malamang iba-iba tayong time zone. So, para sa inyong lahat to. And again, this is LeaderShift, right? So, mga shifts na ginagawa ng mga leaders sa mga industry nila. Ano yung mga mindsetting na pinag-inawa nila. Ganoon. So, yun ang malalaman natin ngayon. Para, without further ado, tatanungin ko na agad. Danny, what industry are you a leader of? Well, as of the moment, leader ako sa, I'm actually working into a leadership sa guests and services. Nasa hotel industry ako ngayon. Yeah. So, yung ibang mga, ang tawag dito, pwede ba mag-Taglish? Ang hirap mag-Tagalog. Sige lang. Sanay na tayo dyan. Shift ako. Sanay na tayo dyan. A couple of responsibilities of my role right now as a worker for hotel industry. To be, always present in the social media platform ng company na involved ako ngayon. So parang kumbaga para sa Pilipinas setting, HRM ang dating, no? Mga hotel and restaurant management, mga ganyan. So, ito ba ay isa sa mga pinag-aralan mo or Yep. 2 years in college. Hotel restaurant management. Yeah. So talagang ito pala, kumbaga nakita mo yung sarili mo nung inaaral mo siya nung college, nakita mo yung sarili mo dito ka pupunta o hindi? Hindi. Passion talaga natin as nagbalik loob ka lang. Correct. Passion talaga is performance and entertainment. I see. After kasi yung sinabi mo na nung pinadala mo sa akin yung invite na pwede ba ako mag-guess about LeaderShift, and I was like, oh my God, napaka-broad nung topic. Ilang oras yata tayo mag-uusap nito. Yun nga, so from hotel restaurant management, nag-shift ako sa computer programming. Hindi ko kinaya, bro. Yako na. Subukan na. Oo, 8 months. Natorta lang utak ko. Tapos bumalik ka ulit sa HRM. Balik ako sa HRM. And then, after ng HRM, during the college time, may nagsabi sa akin, no, kumakanta ka pala. Join ka sa amin. Sure. Nung nag-join ako doon, sa banda yon. So, nag-join ako sa banda. Akala ko ako yung kakanta. Yung pala, pianista pala. Oo. Tapos yun, nagko-coach din ako sa mga vocalists namin. By the way, paano nga ba tayo nagkakilala? Do you happen to remember the first time that so the first time na na-meet ko si JP, noong 2007? 8. Correct. Oo nga. Kasi year nung pinanganak yung anak ko. 2008. 3 years after mag-open ng Disney. Sa Hong Kong Disneyland tayo nagkakilala. And you were sent to my team as a stilt walker. I believe for that time. Yeah. Isa sa mga first roles ko yun. Nakatakot. I was your trainer back then. Trainer. Yeah. And then nakita ko rin yung pagiging leadership mo noon. Pagkakaroon ko ng leadership na material. Tama ba yun? Nakita ko yung pagiging leadership mo. Ang mali. Ang mali yata.
Yan. Yung time na yon ako naalala ko talaga na parang, di ba, syempre, na Hong Kong din sila nagtatrabaho. Tapos siya yung trainer, di ba? Na parang, parang, di ba sa atin, alam mo naman sa atin, ang una natin na maiisip, nasa ibang bansa ka, hindi mapupunta yung opportunity sa'yo. Diba? Yun ang thinking Correct. natin. Baga meron tayong at the back of my mind, hindi na ako mag-a-apply, hindi na ako magaganto kasi, Kasi dayo ka lang. oo, dayo ka lang. So parang hindi, malabo mangyari na mapunta sa iyo ang position. Meron bang kwento on how you're Okay. able to get into the position of that leadership role? Okay. Um, I remember that time, our, I think, production manager or something, Lee Slaughter. Oh, I miss her. Bless her heart. We're doing a run through nung parade. Disneyland wasn't open yet. Like the castle is not even fully built yet. Kumbaga, So we had nag-rehearse to na run. lahat ng performers. Oo. So like kasagsagan ng kainitan, summer. Kasagsagan ng kainitan, June, July, lahat kami ulikba. Kita ko sa mga pictures ng lahat sunog. Oo, tapos ang itim namin, ang papayat namin kasi nga that's all we did every day. Like gising sa umaga, rehearsal sa studio, Chip and Dale, and then labas na sa araw. So 5 times a day, I believe, 3 to 5 times a day we run a Disney on parade. So sometimes nag-stilt ako, sometimes nanonood lang ako para makita ko kung paano ba mangyayari with costumes. At that time, we have the original costume, which is like a half a ton weight. Yung backbreaker costume, alam mo yan? Backbreaker costume, and then yung 3-foot height na stilt yung and ano yun I think 7 kilos per leg. Per leg. So you're dancing and walking. Hindi pa kasama yung costume. Hindi pa kasama sa costume yun. We're just like, stilt and the headdress. So like 60% nung costume ginagamit namin. So I was watching, and then yung sili lumapit siya sa akin do you have a minute to walk with me? Would you like to walk with me? Let's I want to talk to you about something. It's like, oh shit, may trouble. Usually pagkakausapin ka ng mas nakakataas, may nangyaring may kasalanan ka di ba? Ayun na nga, kasi nga at that time hindi pa uso yung wala pa tayong yung iPhone, hindi pa existing at the time. 2007 siya, di ba? 2005 yun di ba? Oo, 2007 nag-start yung iPhone, right? So 2005, ang cellphone ko noon, Sony Ericsson. Maliit. So may camera na siya. Nagtitake ako ng pictures. Baka yun yung naisip ko na. Bawal, kasi diba? nga bawal mag-picture, right? So ang tinitake lang ng picture, kami nila, Ruel, yung mga original stilt walkers. Pero selfies lang. Hindi ako nagtitake kasi sobrang takot ako. Like, first time ko lang malaman na. Mukha lang, kumbaga, as much as possible, walang background. Kasi makikita mo yung half of the castle, pag sakaling mag-picture ka, half of the castle, half of ganyan. Alam, I know it. I know na hindi talaga pwede mag-take ng pictures sa vicinity ng Disney. Pero kami lang, yung mga background lang, yung mga pader, mga breaks, lang, selfies lang, groupies, as they say. So, bigla siyang lumapit. Yun nga. Halika dito, kakasapin kita. Yeah. Do you want to walk with me? I just want to ask you something. Like, oh, shit. Nago ko yung cellphone ko sa bulsa. Sila Ruel, sila Phoenix at the time. Tapos Lanky nakatingin sa akin habang nasa stilt sila, nagre-ready na sila mag-parade. Nasa labas sila, nasa route sila. So, how do you think would it how do you see yourself in 2 years while working? Kasi at that time 2 years lang yung contract parang namin. Interview. Diba? Oo. So how do you see yourself? How do you see yourself
Sorry, nagmamiya. So how do you see yourself in 2 years working for Disney? I said like at that time parang nashock ako kasi yung mindset ko like tatanungin niya sa akin yung cellphone. Oo, yun agad eh. Oo. Parang wala ka pang 2 taon, wala pang ilang buwan, gusto ko na mawala. Parang gano'n. No? Nakakatakot nga naman. Yung ang natatandaan ko yung pagkasagot ko sa kanya. So I will be one who always keeps following the rule and obey the rule with my frightening facial Frightened face. expression. Parang takot ka talaga kasi akala mo yung ginawa kang kasalanan. No? Yeah. Tapos, do you want to be a stealth captain? Tapos napatingin ako sa kanya. Sorry, what? Parang comedy, no? Oo. Say what? Yun nga. Tapos sabi ko, I would be honored, but what should I do? And then yun nga, tapos in-invite niya ako dun sa office and then explain niya sa akin yung responsibility as a stealth captain at the time. So of course I felt proud at the time because you were the first one to be offered as such. Diba? Tapos wala pang dance captain noon. Kumbaga nag-umpisa pa sa pumili, tapos isa ka sa unang napili, tapos yung captain pa ng stealth yun. Oo. Yung mga ganun. Makikipag-coordinate ako kay Wingo as not Wingo at the time. Ken. Si Ken pa yun. Tsaka sila Moon. Yeah. So sinabi ba ni Lee, right? Lee, na kung ano yung nakita niya sa'yo? Kasi gusto mo konteksto na nakikinig ngayon, di ba? So parang, paano ka mapunta sa isang posisyon na you don't think you deserve, pero nakita ng ibang tao. Di ba? Alam niyo yung mga linyang, I see something in you. Di ba? I see something in you. Ano yun? There's always two things. Number one, pag sobra kang epal, it's either magiging hated character ka sa group, or on a positive side, mapapansin ka ng mga leaders. I wasn't epal at the time. Hindi pa. Hindi ako. Oo, kasi alam ko hindi ako dancer at the time. I'm just a character. I auditioned for character originally. That's my go-to. I auditioned for Buzz Lightyear. I auditioned for Pluto nung sa Pilipinas. Friend of. Tapos, can we edit that out? Go. You auditioned? Yeah. I auditioned for a friend of Buzz and friend of Pluto. Yun yung audition na pinuntahan ko. And then, pinatawag, pero nilagay ka sa parade. Oo. Tapos, pinag-audition ako as a parade dancer. Huwag ka muna umuwi. So, may isa pang audition. So, kailangan ka, subukan mo, mag-try out ka. So, that's how I got the job. So, going back, yung pangalawa naman, may sobrang aware ako kung anong klase ng approach ang gagawin ko sa kung tutulong ako sa team, right? Just, ang palaging nangangailangan ng tulong noon yung mga Hong Kong, yung mga local performers, like yung original na Hong Kongers. So palagi akong nasa tabi nila. So tinuturuan ko sila yung blocking and then yung count and then and nagbibilang ako. So I did not know they were observing me at the time. Ang nagkwento sa akin yan si Cap, si Nanad. Siya na mismo. Oo. Tapos yun nga, na-prove yan na-prove ko yan nung nakwento rin sa akin ni Lee. So yun yung sinabi niya sa'yo. So nung nakikita nila ako na medyo, may leadership tong taong to. So maybe let's see if he's gonna be interested in, accepting the role as a stealth captain. And they did ask me and I reluctantly said yes. Because stealth captain, to be honest with you, Brad, wala akong idea kung ano yung stealth captain.
at the Totoo time. kasi So sa mga hindi I nakakaalam, no? Ano yung stilt ako? Ay, ano din sa akin, foreign word sa akin yung stilt. 'Di ba? Sa atin kadang-kadang 'yun eh. Pero kadang, oo, 'di ba? tsakad Kadang. sa amin sa Bisaya. Oo. Sa amin kadang-kadang tapos Oh, biglang, ha? Talaga may bakal na pala 'yun tapos yeah. ganito ganyan. May talaga Oo. gamit sa mga plano, ang tibay pala. Mga ganoon, 'di ba? So kung ngayon Oo. yung talaga tapos biglang captain ka nun. Oo, 'Di ba? correct. So, Correct. Tas ang sarap ng pakiramdam. mm, 'Cause, yung first trainer namin, Tom, his name is Tom White Spooner. mhm. So he was the one who trained me how to train people. And Mm. he trained me how to, to fall and to get back up to help everybody. Excuse So, me. ibig sabihin, nag-start ka ng training sa stilt captain with Tom after Mhm. kasabihan na mag-stilt captain. Ganon. Hindi yung merong mga training muna before No, no. kabigyan. Tinetraining na ako ni Tom. Siguro Mm, parang na-eyeball na nila ako dati mm, before pa akong na, i-approach nakita na. at that time. Mm. Yun. Tapos I see. palaging ako yung ginagamit ni Tom as a example or assistant, Parang ganun. favorite teacher's pet. Parang ganun. Yeah. So, Kumbaga, napapansin. Parang ganun. Napapansin na correct. Yeah. nakikitaan. So, Oo. okay. So, Pero nakita I mo. swear to God, hindi ako nagpapapansin. Wala akong alam. Ayoko Pero meron nasa kasi limelight may at the other time. side of the story yan. Mm. Meron kasing pwedeng time na hindi mo iniisip na nagpapansin ka, pero Mhm. napapansin ka. Yun nga yung sinasabi ko kanina, I see something in you. I just don't know what it is yet. Parang ganun. Mhm. Pero may something, Mhm. di ba? Parang nakakita mo Uh-huh. na may maganda na. So, two things na himayin ko lang para sa mga nanonood. Na one is, may positive and negative side yung pagiging epal. Aware ka man o hindi. Di ba? Aware ka man o hindi. Kasi Mhm. yung may kaepalan na alam mong negative talaga eh. Pero may epal na positive eh. Di ba? Correct. Correct. So ano yung arrive sa'yo ng mga tao, yung dating sa'yo ng mga tao, doon mababasihan kung ang epal mo ba is epal lang or on the Mhm. positive side, di ba? Second Correct. naman is, yun nga, proactive ka naman, di ba? Mhm. So, pwede kasing proactive ka pero hindi ka naman napapansin, di ba? Or vice versa, hindi ka naman Yeah, pwedeng madalas mangyari yan. Yeah. napapansin ka pero hindi ka man proactive. May ganoon, di ba? So parang para sa akin it's a combination of both. Proactiveness and being there, parang ganoon, di ba? Na sa tingin ko yung willingness to help others yung agad eh, no? Mhm. Hindi mo kailangan Correct. sabihin, "Oh guys, di ba may coach o may leader sabi, "Oh guys, Correct. magtulungan kayo ah." Hindi 'yun yung motivation mo para tumulong sa iba dahil sinabihan kang tumulong. Tutulong Mhm. ka lang ng kusa, kumbaga. Kasi gusto mong maayos yung ano. Meron akong parang Correct. uh, minute detail na hihimayin dun sa part na yun. Kasi merong mga tao na gustong gumawa ng, mayroon silang idea, tapos gusto nilang mai-push forward yung idea. Pero gusto nila sila yung gumawa ng idea. Or gusto nila lumabas yung idea na galing sa bibig nila at ako bida dyan. Okay. Ito Yeah. yung sabihin. Ako Mhm. ang bida dyan. Uy, Mhm. idea ko yan. So yung credit Ako na sa gumawa akin. niyan. Ako Mhm. gumawa niyan, di ba? Pero meron namang ibang tao na yung idea gusto niyang lumabas, tapos gusto niya sana gayahin ng lahat yan. Mhm. Kasi ang Correct. importante is mangyari yung idea. Hindi importante yung idea na magawa ko. Well, doon lumalabas kung gaano ka-strong yung passion mo as a leader. Hmm. Pero minsan you're rubbing it in the wrong way. So Mhm. you have to be very, very careful. Speaking of, nung naging stilt captain ako, siyempre bata pa ako noon, 26 years old and well, immature, tapos happy-go-lucky. Mm. So it went to my head. Mm. There are stage na I went to my head. Sobrang mga kaibigan ko lahat yung mga opening team. And then, of course, merong mga days na parang sumobra yata ako to correct people na parang napagtaas ng Boses. boses. And hindi ko napansin that everybody's doing their best. Mm. And then, after nung napakainit na run, sasalubungin ko sila ng, no, you Ito missed yung this mali part mo, and you yung missed this part. Yung mali mo, just like, ang init-init. So, uminit yung oh. ulo nila. So, napagkaisahan ako.
Oo. Nung apat na stills, like, no, dalawa lang pala. Dalawa lang pala. Yung dalawa kasi local, so bless their hearts. Ano Naibaling lang sa'yo. sila, tumatanggap lang sila nung sinasabi ko. Kasi, I don't know, it's just because they're local, so medyo malumanay ako sa kanila. Pero pagdating dun sa dalawang Filipino, medyo harsh ng konti. So, I remember Straight ka sa Ruel and kanila. Phoenix. Yeah. So, si Ruel, I love Ruel. So, kaibigan ko na si Ruel noon. Wala pa kami sa Kakilala mo na siya. Disney. Oo. Si Phoenix, doon lang kami sa Disney nagkakilala. So, si Ruel yung sumagot sa akin. Just like, Danny, you're the one who's not listening. English yun. Nung nag-usap kami, just like, para maintindihan ng dalawang dalawang local. Just respect. So, nagkasagutan kami. Just like, at that very day, once lang naman nangyari, at that very day, I have a self-recollection, not reflection. It's like, tama ba yung sinabi ko? Tama yung ginawa ko? Tama ba? Yan. At the back of your mind, naisip mo may mali ka rin. Yeah. At that very night, I texted both of them, yung Pinoy. Nag-apologize talaga ako, and then nung nakita ko si Ruel sa bus stop sa Tongchong, I just gave him a hug. And matatandaan niya ni Ruel. Like, I am so sorry. I think I went overboard. I don't know what I was thinking. I am, you don't deserve to be treated like that. And yun yung kinatatakot ko, na ayokong mabansagan o matag na ang tawag doon, abusive and power trippers. Yan. Tama yung word mo na yan. Yun yung hinahanap kong word na gusto kong isikit kanina na power tripping. Minsan, pagka napunta ka sa posisyon, totoo na napupunta ka sa ulo mo, di ba? Oo. Parang, alam mo yung artista, di ba? Alam mo yung artista ka. So parang, napupunta talaga sa ulo nila, parang hindi, untouchable ako, di ba? Correct. Wala kang magagawa para may ibaba yung ego ko, di ba? Kasi papataas ng ego ang posisyon, di ba? Correct. So, especially ikaw pa yung una, no? Para tapos international world-class company, like, holy, wow. Wala ka. So I have something in me na wala kayong lahat. Parang gano'n. Diba? Hindi ko naman inisip exactly like that, but pero siguro na-influensyahan din ako ng mga yung mga kasama natin sa industriya na napunta doon, pero hindi sila napili, hindi sila na observe. Tapos ako yung nakita na wala naman ako sa industriya ng matagal, kayo yung nauna, tapos ako pa yung napili. So lumaki yung ulo ni Danny noon. But at that time, I am so grateful for Rowell. No? Siya yung humila sa akin. Mini intervention, no? Yes. Parang gano'n. Na, buti nga, malakas ng loob niya, no? Parang unang pagkakataon na. Mahal kasi ako noon. Mahal ko yun. Magkaibigan na kami dati pa. So, hindi siya takot na sabihin sa akin yung totoo. Si Rowell, hindi siya takot sabihan ng kahit sino. Kapag mali ka. Totoo yan. Yeah. Kilala ko yung si Rowell. Isang artista din yan eh. Correct. Naalala ko tuloy si Victor. So, shout out kay Victor. Isa sa mga Victor. Best friend ko yan. So, may mga shows din kami. Check it out. Sikat na si Victor. Napapanood ko siya sa Netflix dito. Grabe. Alam mo ba, nasa na siya? I Left My Heart in Sorsogon, Winston. Kasama sila Heart Evangelista. Hindi ko pa siya napapanood, pero nakita ko yung trailer. Anyway, mayroon pa kaming ibang show, Pera Paraan, tsaka mga iba pang mga shows na ginagawa namin. Isa yun sa mga taong diretsahan kami. Hindi pong pag nakita ng ibang tao na kaya mahalaga yung kaibigan na gano'n eh. Nakita ng ibang tao, tingin nila sa amin, nag-aaway kami. Pero sa totoo lang, nag-checkan na kami. Hindi pong chinecheck ka na niya. You have to bring yourself down, parang gano'n. Nang hindi mo napapansin, pagalit kong sinasabi ko sa'yo, pero may pagmamahal. Ano yung gano'n? Correct. Diba? So mamaya, you are blessed if you have a friend like that. Tapos bilang po, magka-housemate kayo. So pag-uwi nyo, parang... Correct. Oo, yes, natatandaan ko. Correct, yeah. Diba? So parang, may isang beses magkaaway kami, ganyan-ganyan. Sigawan talaga kami. Tapos may lumapit sa akin, tapos lumapit sa kanya. Ako naman, para sa akin, normal sa amin yun. Is normal setting yun eh. Na pag mayroon kaming disagreement, gusto namin nalabas namin, may okay na. Kailangan lang lumabas, parang gano'n. So bilang sabi sa akin, okay lang ba kayo? Kasi ganito eh.
ha? Bakit? Ano meron? Sabi niya, hindi, di ba kasi magkaaway kayo kanina? Ay, hindi, wala yun. Ikaw ngayon, hindi, wala yun. Ganun kami. Parang ganun. Hindi Ganun sila kami. sanay. Oo, parang hindi, Oo. hindi sanay ibang tao Oo. na pag-uwi sa bahay, okay lang? Kaya tayo. Yung ganun yung ganun yung usapan niya sa bahay, di ba? So, ang sarap Correct. I enjoy your conversation pala sa mga podcast. Oh, talaga. I told you that. Yeah, I enjoy. Di ba parang ano Walang nangyari? walang pekean. Hmm. Like everything is raw. I love it. Like, Sabi ko nga pagka kaibigan mo yung kausap mo na ganung bayat-taktakan, hindi ka yung kilala ka niya, tapos kilala mo siya, mhm, tipong wala ka masasabi na ma-offend yung isa. Yung no. ganun. So, kung ibang tao siguro kausap ko doon, may chance na, ba't mo sinasabi yan? Yung ganun. Pero dahil sa amin dalawa yun, so, masarap yung... Or hindi sila takot magsalita ng totoo sa Or iyo. kumontra. Kasi, correct. Yeah. Diba? Walang, So, walang bullshit. I think as a leader, talagang hanapin mo din yung mini interventioner. 'Di ba? Yung tipong may tao kang Correct. yung tipong may taong may gihila sa pababa. 'Di ba? Yeah. Kasi minsan talaga yung Keep you grounded. keep you grounded. 'Di ba pag nakakita ka ng mga superstars na ngayon, 'di ba? Tapos biglang may makikita kang kaka-check ko lang kanina sino ba tong artista sa Channel 2 na maganda, basta wala talagang alam sa TV, no? So anyway, isa siya sa mga leading ladies ng Channel 2. Tapos, meron siyang mga posts ng high school yata o elementary na na mga pictures. Tapos, yun pa rin yung mga kaibigan niya ngayon. Tapos, doon pala syempre angat siya, di ba? Artistahin talaga yung mukha. Tapos, hanggang ngayon, yun pa rin yung mga kaibigan niya. Alam ko talaga, yung mga kaibigan yun yung mga taong they keep her grounded. Di ba? Kasi hindi siya maglalakas ng loob na ilabas yung mga pictures na yun na mukhang nene, mga Yung mga sunog ganong pa. klase ng tao, they are the people who makes you who you are. Ay mo, yung ginawa, may ibang perception o may ibang klase ng pagtingin sa iyo yung mga fans. Nilalagay ka sa pedestal. Pero yung totoong tao na, yung totoong kaibigan yung bago ka pa sumikat, alam kung anong klase ng tao ka. And yun yung magiging mirror mo na magkikip sa'yo para maging grounded ka. Para requirement yun, no? Para sa akin, requirement yun for leadership. Isa sa mga natatagong power ng isang leader yung isang taong nag-i-intervention sa kanya. May lakas ng loob na sabihin sa kanya kung magkakamali na siya. Directly in his or her face. Diba? Correct. Yeah, so yan yan ang mga hanapin niyo sa mga before kayo sumikat. Kasi ako alam mo sikat na ako kaya kailangan ko. Yung sinasabi ko, wala makakapagsabi sa akin na mali ako kasi sikat na ako di ba? Correct. Pag-usapan natin is leader na binigay sa iyo Okay, so leader na binigay sa iyo. Gusto kong malaman kung 'di ba, sinabi nila 'yon sa iyo na hindi mo nakita sa sarili mo. Okay, gusto kong itanong sa iyo, kung mayroong leadership quality na meron ka, ano 'yon na ikaw mismo nakikita mo sa sarili mo? Perseverance. Yeah. I don't stop pag sinabi ng tao na this can't be done. Pero in my head, I already made it. Doon ka na. I'm done in my head. So I just need execution. I just need application. The shift from entertainment in Hong Kong and moving here, and I was a leader of like fitness because at that time hindi pa ako pwedeng magtrabaho kahit saan nung naglanded when I landed in Canada. 3 months yata yun na hindi pa ako pwedeng magtrabaho. So nagvo-volunteer lang ako. So ang ganda ng perks na siyempre parang still stunt coordinator ka sa tapos bigla kang i-assign ng YMCA to be a personal trainer. They will send you to Vancouver, to Toronto just to get the certification para makapagturo ka legally. So you have this permits and certification para makapagturo ka. So at the time, I was teaching as a volunteer. So from that, I'm also doing as a volunteer as a
stage performer Okay. here in, it's like may mga maliliit na theater companies here. Pero parang sa Pilipinas din, di ba, may mga Repertory Philippines, Trumpets, and what's that, Atlantis Production. Parang ganon. Lalo na ngayon, Pero, sumisikat na ngayon yung mga plays ngayon sa Pilipinas. Baga may marami na yun silang nga, backer. natutuwa. kumbaga. Right? Yun, nakakatuwa. So, I'm leading these like people how to live a healthy and agile lives. Lifestyle. And it's pagdating naman sa labas ng YMCA, I'm leading these new aspiring performers on stage, live on stage, and musicians as well. Meron akong na-direct na show dito sa Canada. Hindi ko nasasabihin yung title para yung producer ay mag-asawa. Sinabihan ako na ito yung actually ako yung na-hire na director ng show. So this is my stage and this is my design and this is what's gonna happen. So this is the cost. It's actually mas mababa siya dun sa budget na binigay sa akin. So may extra pa ako. No? Oo. Ang problema lang nila, sino magbi-build niyan? Do you have a carpenter? So akala ko kayong sagot sa karpentero. It's like, akala mo, sila ang provide. Oo. So, okay. So, nung tinanong nila sa akin yon, hindi ko sila nasagot kasi hindi ko na-expect na ako pa rin maghahanap ng carpenters. Di ba, dapat trabaho nyo yan. Doon ko na-realize na, wala na pala ako sa what do you call that, professional world. This is like, like amateur like stage of wag ina-expect mo na yung professionalism na pinanggalingan mo sa Pilipinas tsaka sa Disney, tapos pagdating doon, ako ang gagawa niyo. Parang ang nangyari exactly. parang school activity ang nangyari, parang gano'n. Right. So I showed them the stage and the production, and then I talked to my friend, a body man, mechanic, who's also happened to be a carpenter. Sabi ko, bro, baka pwede mong tingnan mo nga to, tama ba yung kasi hindi naman ako architect, hindi naman ako engineer, pero pinakita ko sa napaka detalyado nung nung drawings and yung numbers nung materials na gagamitin. So doon natutunan ko yun sa Disney. Diba? Kapag break time, lagi ako nanonood ng staging, yung napangasawa ko nasa Golden Mickey's and nag-o-observe ako nung staging. Stage na. Hindi yung performance, yung technically, likod. No. Yung behind this, I've always been fascinated with the behind the scenes. Yung technicalities, mechanisms ng mga tumatakbo sa stage. So pinakita ko yun, laging negativity yung balik sa akin. It can't be done, Danny. It's not gonna be working. That's too expensive. Like yung nasabi ko, yun yung perseverance, di ba? Nung napuno na ako at that time because I think 2 weeks before we move into the theater, bigla na lang lumabas sa bibig ko, if you're not gonna, I'm sorry for swearing, if you're not gonna fucking help me, stay out of my way. Yan naman talaga. Yeah. Ito, yung producer? Yung producer. Well, and the title. Yung title lang nila. So, ayun. Nagulat sila. Okay. Yeah. So I did it by myself with the help of friends and concerned performers. Nabuo yung show. And guess what? Feedback. We broke the record of the highest ticket sales in Kelowna. In Kelowna. So that added into my accomplishment, not in my ego. Nope. But I would lie if I say it didn't affect my ego. I have to acknowledge that. I have to acknowledge that because I would be lying. So, pero hindi ko yung ginagamit to my next, projects. Yeah. So I perseverance everything.
Mhm. Yeah, and at the time nung nag-try ako sumali dito sa entertainment industry in this small town, Kelowna, there's a lot of like small town egos na mas malaki pa yung ego nila kaysa sa mga world-class performers. Doon ako nagulat. Parang, oh my God. Like, nung sinasabi nila na, oh, we have like a live theater. So I watch. There's nothing live here. Like, this is karaoke theater. Nung ako yung nag-direct, I brought everything live because I'm a musician myself, and I also support musicians. So I hired musicians, and then I don't Hindi hate -1. like nope, I don't like karaoke theater. Not a fan. Dinila mo lahat ng mga musician friends mo. Correct. I see. That was the first live musical theater na nag-break ng record sa theater here in a small town. Like kahit yung mga taga Vancouver nagbiyahe dito sa Kelowna to watch. And not only once, they watch it 4 times. So it ran, hindi siya one night only. It's like No. It ran for 3 weeks. A 3-week run, okay. And then because of the popular demand, nag-rerun kami. 8 months later, we brought it back together. We have a new cast. Nag-direct ka ulit? Yep. Yeah, galing. And this time, I was on the orchestra. Kasama ka na, musician ka na, kumbaga. Yeah, I was the pianist and the musical director. I was the choreographer and the assistant director. Yeah. Kumbaga, ito, I wanna sit, Ito, bibigyan kita ng bangkong magaan at iangat mo. So, Danny Tagle, ako, sinalagyan ko sarili ko ng title di ba? Isa sa mga title. JP Adena, Podcast Chatmaster. Okay? So, yun yung pangalan ko sa sarili ko kasi gusto kong maging isa sa mga tao sa Pilipinas na gumagawa ng mga podcast. Iba-ibang klase, iba-ibang field, kumbaga. So, yun yung binibuild kong brand, diba? Si Danny Tagle, kapag nilagyan ko ng brand sa ilalim, ano yung ilalagay mo sa ilalim? Danny Tagle, hindi mo kailangan. Ano? A passionate artist. Or artist wannabe. parang bumaba ulit. Passionate artist na bumaba sa wannabe. Kasi kilala kita una sa still captain. And then nalaman ko, performer ka pala, theater actor ka pala. Kasi hindi mo tayo magkakilala before, di ba? So, ang una kong tingin sa'yo is still captain, di ba? Yun ang pakilala sa'yo, di ba? So, and then, kumakanta siya. Tapos pag, artista pala to sa Pilipinas. J. Lopez. J. Lopez. Oh, yeah. That's it. That's why they call me J. Lo. Yeah, J. Lo. Yeah. So, di ba? Tapos, nag-change ng career, tapos ganito, di ba? So parang, hindi ka ba natatakot doon? Kasi ako, para sa akin ang hirap ng transition from hindi na ako sasayaw. Okay? Para sa akin. Parang pinag-isipan ko talaga yun. Kumbaga, gusto ko ng ibang gagawin, pero ayokong iwan yung isa. Parang gano'n. Ayoko pang iwan yung isa. Pero may mga pagkakataon na kailangan mo nang gawin, 'di ba? Gusto kong malaman yung ano yung jump sa nun. Ano yung literal na shift, hindi na mindset to Ano yung nagsabi sa iyo na okay, I'm going to jump to the next scene, to the next career I wanna start. Ikaw nagsabi sa akin ito dati. I remember nasa train tayo, Disney train. Ikaw hindi ka natitigil sa isang corner. Ang dami mong ginagawa kasi sinabi mo pa sa akin na nagpa-piano ako tapos nagsasayaw ka pa. Ngayon kasi kabibigyan ko lang ng camera ko ngayon magiging ka naman, photographer ka naman. I don't think if you remember that. Nag-aantay tayo ng train, Disney train to go home. After day. Magkapit bahay tayo. Oo. Nasabi naman sa akin ng co-performer ko dati. Something about like you can never chase 2 rabbits at the same time.
what if I chase one at a time at the same, like maybe in a small time slot. Uh-huh. I get it. Kasi nga, di ba, life is too short para in short, I took it as a challenge. Ay. Yeah, I took it as a challenge. So no, you can never chase two rabbits at the same time. And I did, and I succeeded. Galing, no? I'm not looking to be successful, famous, person. What I wanted to feel and experience is like, nagawa ko siya. Famous ka sa sarili mo, okay na yun, di ba? With an audience of one, a population of one, Yes. I'm successful because I'm happy. And I have a number one fan. Oh, yun. You know what a pet, di ba? And you know who he is. Yeah. Kamukha And I mo can nga never let him down, ever. Kamukha mo nga eh. So, maganda yun kasi magkakaroon siya ng model eh. Di ba? Magkakaroon siya ng model on how, di ba, success, the definition of success is, di ba? Because success is happy, is equal to happy. It's not about fame and fortune, di ba? It's about the happy. Yung sinasabi mo is jack of all trades, master of none. Di ba? Yeah. Pero kulang yan, di ba? Yung linyang yun, di ba? Yeah. Go, tapusin mo nga. Hindi ko na natandaan eh. Hindi ko matandaan. Pero ang gist ang kasunod nun is about hindi naman it's better than kaysa sa wala kang ginawa. 'Di ba? Yeah. Kasi anong nangyayari, kino-compare mo yung sarili mo sa famous eh. Correct. Kino-compare mo yung sarili mo sa definition mo, limited definition mo ng famous or ng success. Limited, meaning hindi mo pa talaga na-discover sa sarili mo yung success sa'yo. Yeah. So this is the brainwashing thing about the society. If you're good at something, you have to do it so you can become famous and rich. That's the society's pattern. I tend to go against that flow. I just wanna fulfill my artistic side. I just wanna fulfill na yung perseverance na, kaya ko pala itong gawin. Like, it doesn't matter if it's gonna be like, sobrang laki or sobrang liit. The thing is, nagawa ko siya. At na-inspire ko yung maraming tao. At marami ako I don't wanna say marami, pero may mga natulungan din ako na, na-inspire na hanggang ngayon, nag-work pa rin sa Disney. Na-inspire meaning, because of you, alam mo rin na sinasabi nila na alam mo ikaw yung nag-inspire sa akin para gawin tong bagay. Di ba? Di ba? Yan yung nagpo-fuel sa akin whenever, ewan ko, lagi nata-timing yan, bro. Yung time na, especially the first few, after ng fall. So medyo lumalamig na, tapos mahaba na yung dilim. Konti na lang yung daytime. I have a tendency to be depressed. Yung mood mo napupunta doon. Oo. Sumasabay sa panahon. Tapos palaging may nagme-message like, Kuya Dan, kumusta naman? Nandito pa din kami sa Hong Kong. Natatandaan ko nung nagpa-piano ka, tapos tinuturuan mo akong kumanta ngayon. I'm in Australia, I'm singing, and now ngayon nagiging vocalist na ako sa Disney. Yeah. So I have the tapos yung iba nasa nagtutour na sa international touring. Tapos I remember nung tinuro mo sa akin to, ikaw yung unang nagturo sa akin nito, yung technique para maabot ko yung note. Just like hindi ko nga alam na ganun may pala ako nagbigay ng impact sa kanila. Nakakataba ng puso. But sana totoo. Pero yung alam ko naman, nararamdaman ko naman na totoo. Yung mga ganito jack of all trades, master of none, pero ang point is ginawa mo eh. Diba? Yung all trades. Diba? Kasi totoo, ganito sabi nila kasi hindi ka makahon sa isa eh. Diba?
Tapos ikaw naman mismo, dahil society sinasabi sa'yo, kailangan magawin isang bagay, tapos maging successful doon, kailangan sumikat ka, magkaroon maraming pera dahil doon. Okay? Ano yung sinasabi mong brainwashing. Pero ikaw, sabi, nakaka-relate ako sa sinabi mong yun dahil lagi akong nasasabihan na ikaw puro ka umpisa, wala ka naman tinatapos eh. It's the same thing. Yeah. Puro ka umpisa, wala ka naman tinatapos. Ako naman sabi ko, ano ba yung definition natin ng tapos? Ano ba yung tapos sa'yo? Tingnan natin kung pareha siya ng tapos sa akin. Ha? Di ba? Tapos, ending. Yeah. Ano ba yung ending na ibig mo sabihin? Kasi mukhang magkaiba tayo ng definition ng ending eh. Okay? Kasi para sa akin, ang ending is yung ending ng life ko. Yung tipong mamamatay na ako. Okay? You're taking that dun sa context na puro ka umpisa, hindi mo tinatapos. Hindi mo tinatapos. Yeah. Yung word na tinatapos. Hindi ko tinatapos. Ano yung mo sabihin sa hindi ko tinatapos? Right? Ano yung meaning mo ng tapos? Kasi baka magkaiba tayo ng meaning ng tapos. Right? Yung bagay na ginawa ko, hindi ko tinapos. Paano mo nalamang hindi tapos? Right? Ikaw ba magde-define ng tapos na yon? O ako? Yeah. Yeah? Kasi kung definition mo is ganyan, wala namang mapakialam sa'yo. Meaning na, I'm not necessarily mean I don't care about you, but wala akong pakialam sa definition mo ng tapos. May pakialam ako sa definition ko ng tapos. Kasi para sa akin, at the end of my life, ang importante sa akin, masabi ko, or walang regret na sinasabi ko sa sarili ko na, sana ginawa ko yun. Diba? Kasi, masasabi ko, kung naging jack of all trades ako, or papayat-payat ako ng gustong gawin sa isang taon, diba? Masasabi ko pa rin sa dulo ng buhay ko, the real ending, na ginawa ko yun. As opposed to nagawa mo siya. As opposed to sa ending na sana pala sana pala. Di ba? Instead of sana pala, ako, para sa akin, once in my life, I did that. Yeah. Diba? Ngayon, it doesn't matter na ngayon kung natapos ko yun o hindi. What matters is naumpisahan ko or ginawa ko yun. Kasi ang sarap ng feeling na ginawa ko yun eh. For example, isang bagay na napakasimple. Nag-bungee jump ka. Di ba yung mga bucket lists? Bakit may bucket list eh? Yun yung para sa akin yung mentality na yun eh. Bucket list. Once in my life, tumalon ako. Di ba? Tapos na ba yun? Yeah. Hindi ba eh, di ba? Kasi, kung may lakas ako ng loob na tumalon sa bungee jump, ibig sabihin meron akong willpower to actually jump from one place to another place. Yeah. Even if it's super, super scary. Yeah. Kaya yun yung tanong ko sa'yo kanina. Is there anything na nag-hinder sa'yo or tumulong sa'yo para lumipat sa ibang shift or mag-shift sa ibang bagay? Iwanan mo yung isa sa isa. At ang sagot mo sa akin hindi ko kailangang iwan yung isa para mapunta sa kabila. Kasi pwede naman silang dalawa. Diba? Pwede naman sila di ba? Yan, para sa akin, power of and yun A and D. Bakit kailangan maging ganto, maging ganyan, pula, puti, up, down, kung pwede naman pareho? Diba? Pareho mong gawin. Not necessarily. Yung focus mo, ang hindi natin na iisip sa sarili natin is meron talaga tayong, akala natin na kailangan 100% sa isang bagay. Hindi. Pwede naman yung 80-20. Diba? 50-50. Tatluhin mo, 35-35-35. Diba? May mga taong talented, napakagaling ng skills nila when it comes to multitask. May mga taong kailangan mag-focus lang ako sa isa. Tapusin yung ano. Ang kailangan mo doon malaman kung asan ka doon. Sino ka doon? Asan yung personality mo? Huwag mo isipin huwag mo yung kumpara sa iba. Hanapin mo sino ka doon. Ikaw ba yung okay lang dami? O kailangan isa-isa? Kasi makikita mo naman yun, di ba? Actually, kaibigan mo pa nga ang magsasabi nun eh. Alam mo, Danny, ikaw yung tipo na pag nag-focus ka sa isang bagay, no? Talagang 100% ka doon, ano? Di ba? Ginaganon ka? Makinig ka doon! So, kung daming na tao nagsasabi ng ganun sa'yo, o di mag-focus talaga na isa-isa ka talaga. Mag-isa-isa ka. Di ba? Pero, pag may nagsabi naman sa'yo, grabe ka, Danny, no? Kahit ginagawa mo na to, ginagawa mo na yan, ginagawa na to, pero okay ka pa rin sa lahat, no? I was gonna say, wala pa nakapagsabi sa akin ng, grabe, Danny, na pag nakapag-focus ka sa isa, wala akong matandaan. Diba? Pero may nagsabi sa'yo. Mo sinabi. Ginagawa mo na to, tapos ginagawa mo yan. Lalo sa mga tunay mong kaibigan. Iba magsasabi sa'yo niya. Sideways lang tayo. Mag-question ako sa ano kasi may aral dun sa sinasabi mong multitasking eh. Kasi may nabasa ako na parang article, isang study about there's no such thing as multitasking. Diba? It's about shifting. Diba?
Actually, Yeah. hindi sideways to. Very shift pa rin. This is the topic. Yeah. Oo. Ang The nangyari, shift. meron lang mga tao na magaling or mabilis mag-shift. Mhm. Meron mga tao na mabagal mag-shift. Kasi kung check mo sa sa cellphone, 'di ba? Sabi nila, "Uy, may multitasking mode na sa iPhone 'to, 'di ba? May multitasking mode." Ibig sabihin, lumalabas yung isang bagay, hindi pa siya tapos, i-double click mo, iiwan mo siya, malilipat ka sa ibang bagay, pero pwede mo palang balikan yung isa, mako-continue mo siya. 'Di ba? Click ka sa ulit, lalabas yung icon na next, multitask kabila, 'di ba? Wait Yun na lang. siya. Bagong feature ba yan sa iPhone? Hindi ko yata. Matagal na yun, mga 5 years ago pa yan. Pero ang tawag nila is multitasking. Okay. Okay? Pero sa totoo, hindi naman talaga eh. Kasi para sa akin ang multitasking, 5 yung nasa harapan mo, tapos sabay-sabay mong ginagawa. Hindi mo ginagawa yun eh. Yung sinasabi nilang multitasking is mabilis na shift or kaya mo, there's a way to change your focus the fastest way possible. One at a time. At the Diba? same. One at a time, hindi at the same time. timeline. Ang multitasking for me is at the same time. Yeah. Diba? Ang shifting for me, Spontaneously at the same time. oo. Same time, same space, same moment. Diba? Time and space. So, magano tayo dito. Yeah. Astrophysicist. Same time, same space. Diba? So, yun yung para sa akin. So, kung malaman natin yung totoong definition ng multitasking based sa pinapakita ng mga phones, it's about shifting faster. Yeah. The quick change to a next procedure, next process. Diba? So, hanapin mo kung nasan ka doon. Ikaw ba ay mabagal mag-shift? Right? Or mabilis mag-shift? Pero hindi totoo na nag-multitasking ka. Yeah. Kasi, imagine mo yung TV na may nahati, na split yung screen sa 4. Di ba? Mga Zoom calls, di ba? Na split sa 4, di ba? Yeah. Ang multitasking is, sabay-sabay sila nagsalita at nakakausap mo sila ng sabay-sabay. No? Alam natin yan, di ba? Mawiwindang ka sa information noon. Sa feed diba? ng information, di mo alam kung saan focus. Kahit ngayon iba may TV, nakafocus sila, pero iba-iba pala yung audio na pinapakinggan ng bawat tao. Nakita mo yun? May nakita na akong gano'n. Yeah. Meron din nanonood ng Netflix and at the same time nagti-TikTok nanonood ng mga short clips ng TikTok. I'm guilty about that. Pero hindi talaga nag-multitask or at the same time. Tumitingin ka dito, tumitingin ka doon, 'di ba? Shift ka, 'di ba? So, quick shifter ka ba o slow shifter ka ba? So, yun yung alamin mo. Nasaan ka doon? Oh wait, is that a question for me? Yes, it's a statement and also the next question for you. Okay. About shifting, I shift with a plan. I plan my shift. Yeah. So when I was, for example, when I was working with this production, I was the director, a choreographer, a musical director with one production. So I do not call everybody in my rehearsal hall to tackle everything at the same time. No, I always plan it. We have a schedule. So the team, musician first, kailangan planchado lahat, malinis, and then they have a break for a week. And then I will call the dancers, the performers who had like dance numbers, and we plan those like scenes. We finish the choreography, and at the same time, we run the lines and the dialogue, right? And then we have the singers. We have the singers, and then the musicians. And then dadating yung time na magsasama-sama na kaming lahat para sa Sits Probe. So I call that multitasking and shift with a plan. So I am a slow but sure that we'll get there. Shifter, Yeah. So mo storyboard very careful. Storyboard, Correct. It's very, very careful because we don't want to be all over the place like that, all simultaneously. Kasi, di ba? Pero minsan nangyayari kasi to kapag sa dress and technical rehearsal. That's the multitasking, especially kapag nasa nasa orchestra ka. Yeah. Tapos you're directing the light, and then you're manning the band, and then at the same time you watch. But then again, meron akong tendency maging micromanager. So I'm learning.
I had the dance captain. I chose the dance captain, so I don't Para ikaw have yung to mag-ano. worry about the dance captain. And then I have a stage manager. Well, every production has a stage manager, and my assistant director is watching while we're performing. May mga Right? generals ka. Kasi correct. So, ang minamaniobra ko lang yung ngayon ko lang nagamit yung minamaniobra. Minamaniobra ko lang yung band, yung orchestra, tsaka yung lights. So at the time. So, yeah. Sa isa sa mga magandang matutunan yan sa mga nakikinig ngayon na isang shift, know how to shift, right? Or what type of shifter are you, diba? Diba? So, I think it's not new for mga veterans na sa performers like kagaya mo. The process. Kasi minsan pagka ikaw yung nag-choreograph ako, so parang mayroon talagang meron akong choreography na ikaw yung gumawa lahat totally. Pero meron namang choreography na different heads na, ikaw bahala sa part na to, ikaw bahala sa part na yan, ikaw bahala sa part na. May generals ka rin, di ba? But ikaw ngayon yung bahala sa transition to the next. Parang ganun. Ikaw ngayon nag-transition. Ano yung next? So parang it's the same thing yung nangyari sa'yo. You have to transition from musicians to dancers to singers and then singer-dancer and then singer-dancer musicians. Mga ganun. Diba? So, you allow them to express their own tawag doon, expression or artistic side niya. Oo. Kailangan niya ilabas din yung kanya. Hindi man siya nakahon. Parang ikaw, ayaw mong makahon ka, di ba? So, wag ka makahon. I think yan yung sinabi mo sa akin. Ayaw mong nakakakulong ka sa hindi ka pwede makahon. Oo. No? I think naalala ko na yan. Parang may something sinabi mo na sa akin, ang likot-likot mo. Medyo parang na ako noon na parang ano ba to? Binibigyan ba ako nito ng komplemento? Kasi nga, bago ba lang tayo kakilala noon. Ikaw as you know who you are. It's like, sasabihin mo talaga yung hindi ka nag-bullshit. Alam mo yan. Parang tayo kwentong ganyan. Alam ko yan. May naalala ko dyan. Minsan na uy! Ikaw na lang yung gagawin. Oo, ako na lang. Nakikinig lang ako doon sa sinasabihan. Ikaw yung nahiya para sa akin. Oo. Nagbago na ako. Ang laki ng pinagbago ko na. May mga tao sa paligid ko rin na nagpa-self-aware sa akin. Hindi. Sila nagsabi sa akin and then chinecheck ko rin yung sarili ko para kasi isang beses based sa kwentong sinabi mong yan, naalala ko yung nag-choreograph din ako na at the end, parang nagkaroon ng clash kasi parang tinitake ko sila as hindi professional. Parang ang nangyari is, micromanaging. Kailangan ganyan. Sabi niya, katulad ko, narinig ko rin lumabas sa bibig ko yun. Tapos narinig ko sa kanila. Tapos papunta sa akin yung same na, parang, yung sinasabi ko sa ibang tao, sinasabi sa akin na ngayon. Parang ganun. So naging aware ako na, okay. I have to give them the trust that they are all professionals. That's why they're here. And they will be responsible for what they do. And they know their mistakes and how to correct it. Yeah. So I think one leader or a shift in being a leader is know when to back down, di ba? Kasi may mga tao na alam nila yung ginagawa nila. Pero lahat tayo nagkakamali, di ba? In the words of Michael Jackson, di ba? This is why we rehearse. Yes. Yeah. Magkakamali ka. This is why we rehearse. I think isa sa yan sa mga una nating mga usapan ng pagkakilala natin na narinig mo sinabi ko, wait, hindi ako pwedeng magkamali. Yun talaga naisip ko, hindi ako pwedeng magkamali. Alam ko nagre-rehearse tayo eh. So, this is the chance for me to make a mistake. Hindi chance, ayaw mo magkaroon ng mistake. Pero, if I make a mistake on rehearsal, it's what's the point of rehearsal? What's the point of rehearsal? So this is why we rehearse. Something to that effect. So medyo may sa akin talaga yung sinabi ni Michael Jackson na sa kanyang This Is It final tour na nangyari. This is why we rehearse, di ba? Diba? The late great Michael Jackson, isang idol ko yan. Now, yung mga gantong mga kwentuhan, very maliit, di ba? Very minute yung details na pinag-usapan natin na mga shifts in leadership. Pero when it comes to big things, kasi ganito yan yung mga usapan, kailangan mo ng may malaking change na gawin sa buhay mo para mag-change ng malaki ang buhay mo. Kung gusto mong maliit ang change sa buhay mo, liitan mo lang yung shift ng buhay mo.
Is that true to your sa mga shifts you made in your life? Pwede tayo Alam mo, mag-personal na. binaon ko to nung kaya grateful ako sa iyo, JP, kasi natatandaan ko nung sinabi mo nung paalis ako ng Disney, ikaw yung isa sa mga unang nakaalam. You know, I'm leaving. And you told me to change room. Hindi, sa locker room. Sa locker room area natin. Sa labas ng changing room. Sinabi mo sa akin, that's very risky. But but there's no successful people who didn't take the risk. I was like, ang kata naman ito. Yun ang reaction. Napakamakata naman ito. Ikaw nagsabi sa akin yan. Hindi ko makakalimutan yan. Pero at the same time, natakot ako nun. Kasi nung sinabi mo yung that's risky, naging totoo. I felt it. That's why I always say, just nakakatakot ka kausap kasi hindi ka nang bubullshit. Napaka-diretso mo wala kang nung sinabi mo sa akin yan, parang, that's like a wake-up call. This is not a small decision to make. Napag-isipan ko ba ito ng maayos? Napag-aralan ko ba ito? Handa ba ako kung ano man yung mangyari? Balik ba ako sa drawing board ko, sa storyboard ko? Kailangan ko yata bumalik. Di ba? So parang medyo, tama ba itong gagawin ko? I have a feeling, like a 50-50 feeling nun na I know my gut's telling me na hindi maganda yung mangyayari when I left. And true enough, I don't know, maybe na-manifest ko yun or I knew that... Self-proclaimed prophecy, no? Yeah. ang sa akin lang naman yung responsibility of the choices that we're making. Yes. Hindi kasalanan ng mga tao na, dahil sa'yo, ganito yung nangyari sa akin. No. I made a choice. I was responsible for that. And it's not a matter of asking why. You change the question into what. What are you going to do about it? Because you're going to spend your lifetime asking why. You're going to lose everything. You're going to waste your time asking why. Why don't you ask what you're going to do about it? Move on. Parang may nasabi sa akin yan. Okay, next. Diba? Ganun, diba? Yeah. Madaling sabihin yun sobrang daling sabihin yun. Pero napaka-straightforward, and kung titingnan mo na mas malalim pa, it makes perfect sense. Okay? Diretso ko nag-break kayo, next! Totoo. Yes. I'm going to the extreme na, for example, namatayan ka. Next. That extreme, totoo. Correct. Nabasa ko to sa It's funny, but yeah, it's funny, it's direct, it's gruesome sometimes kasi sa mga taong nakikinig tas namatayan nga sila ngayon lang, di ba? So parang masakit pa sa kanila yun. But it really is next, but in between that next is yung time, yung healing part, di ba? Yeah. So you have to. We don't mean no disrespect. You can never move on from that. Because something in you, a piece of you was taken away. So there's no disrespect on that. It's just like we move on. We're the ones who's alive. You right? care. So you care. Yeah. You care so much that you have to go and move on. Nakita? Hindi siya, I don't care about you, that's why I'm moving on. No. I care too much about you, that's why I am. Yeah. Diba? Ganun siya. Nasan ba yung pagmamahal? Di ba? Sabi nga nila, di ba? If you love the person, let them go. Di ba? It's the same thing, di ba? So, to the extent na namatay, if that person passed away, totoo, you love the person so much, you let them go. Hindi ka maraming maganyan na kasi may mga usapan din kami about death sa ibang podcast ko na masinsin na namin pinag-usapan yan na we found the positive in it. Yeah. It's about reflections. I think alam mo tayo yung exact title ng libro by Marcus Aurelius.
Parang reflections yata niya, parang gano'n. Time ng gera, Marcus Aurelius, mga kung ano man, sa Roman Empire, tas nagsusulat siya. Sinusulat niya yung reflection niya sa, kahit nagkasakit na siya, ganyan-ganyan. So parang, ang nasa isip niya is how to, next. Extremes talaga. Parang, okay, namatay siya, next. So, ganun siya. So ikaw ngayon, ang labo mong kausap yun. Doon ko, kaya ko sinasabi to, kasi, pag sinasabi mo sa akin na nakakatakot akong kausap dahil walang bullshit, diretsahin kita. So lang, hindi ko nakikita sa sarili ko yon, pero I think iba-iba ako sa iba-ibang tao eh. Di ba? Iba-iba yung facade na pinapakita mo sa iba-ibang tao. Meron akong tao nakakausap ko sa kalokohan, pero unfortunately sa kalokohan lang. Yeah. Unfortunately. May nakausap ko sa mga tao na pareho. May kalokohan, pero mayroong time na pag kayong dalawa lang magkausap, medyo malalim kayong mag-usap. Di ba? Skills mo kasi, isa sa mga skills mo yan, you know how to read people. Sometimes hindi mo sila kayang dalin dun sa depth mo. So you stay on that surface with them. You adjust to it. Yeah. Nahaling tulad ko yan sa mga reunion ng high school na yung wavelength niya same pa rin nung high school siya. Ewan ko na experience mo yan, di ba? I mean, no disrespect to that person. Diba? Pero mayroon talagang tao na, di ba kahit naman sa mga movies, makita mo, that's the same person he is in high school. Di ba? Pero naman ibang tao, wow, ibang tao ka na. Di ba? There should be growth in you. That's why you have to shift. I think one lesson na gusto kong sabihin dito is, you have to. It's not about, should I shift? Should I shift or not? Mag-shift ba ako from HRM to computer engineering? And if I did shift, should I shift back? Yeah? It's not a question about if I should. Okay? You should always shift for you, for your growth, for your +1, for you to have a +1. When I say +1 is something good happened today. Tomorrow, and then your aim is something good will happen tomorrow. Diba ganon, di ba? So +1 lang, +1 ang +1. Correct. It's just like a matter of, you are not a tree. You are bound to move forward, move sideways. It doesn't matter as long as you move. I'm not saying that tree is not beautiful. Tree is stationary. Right? Hinanapan mo pa rin ng balik. Kasi yung nagpapakalalim tayo, pero totoo yun eh. Totoo yung mga shifts na nangyayari sa buhay natin. Lalo-lalo na ngayon. Ito first mention of pandemic. Hindi natin alam lahat ang mangyayari. Right? Walang formula dito eh. Walang kasiguraduhan. Totoo. Lahat tayo nangangapa, lalo na umpisa, di ba? Tapos ngayon, nangyayari na ulit. So, imagine yung kasi ako, I shifted because of this. I went to the Philippines because of this, because of the pandemic. But nangyari, as in, babataas. So, kinikwento ko nga sa asawa ko, sabi ko, grabe, no? Last year lang. Gantong time, last year, wala tayo. Tipong ganito talaga. Kasi lugmok na talaga tayo sa ganito. Yung pinagpapawis na yung kilikili mo dahil alam mo baka bukas wala ka ng kainin, yung mga ganon, yung pamilya mo, wala. Dumating kami sa ganon. Diba? Pero ngayon, pag binilikan ko yun, sabihin ko, ba't ko ba naisip pa yun? Diba? Ba't ko pa naisip pa yun? Kasi, nung nag-umpisa na ako makipag-usap sa mga tao, nung ginagawa ko na to, sa totoo lang, di ba sabi ko sa'yo nung in-invite kita, madadal lang talaga ako, kailangan ko ng kausap. So, nung nagkaroon na-discover ko yung Zoom, ay, pambihirap, pwede ko parang i-record habang grabe. Pwede pala yun. This is me. So, I found myself in this. And then, I contacted people. Iba recorded, iba wala lang talaga. It's just to catch up. About something. Catch up, right? Maganda lang siya. And then, maraming insights na dumating sa'yo. Tapos, minsan kasi, sila mismo nagtatanong, kumusta ka? But do you really wanna know? I can talk with you about it. Diba? Kasi I'm interested also kung ano nangyayari din sa'yo. Diba? Kasi ang daming kwento ngayon eh. Ito yung, I think mayroon akong isa separate vlog din na, where were you in 2020? But the thing is, umabot ng 2021 itong pandemic. So, nangyari. I think the title will be changed to, where were you in 2020, 2021?
Tapos Yeah. question mark kasi baka mamaya may 2022. 2022. Oh no. Alam di ba? So, it goes to show na wala talaga tayong, alam mo yan, hindi mo talaga mangyayari sa future. Megatron na yata this year. Yeah. So, you have to just go to the future. Hindi Right? bumenta yung joke. Sorry. Kasi inaral ko yung part ng ano na bang letters na ng ano eh. Delta, alpha, beta, delta. Correct. Yeah. Megatron na yun. Megatron is. Chinek ko kung ano na next na ano eh, na mga na Greek alphabet eh. Hindi pala yun. Mali yung sequence. Walang ano. Yun Walang na nga. dating. So walang kasiguraduhan kung nasan tayo ngayon. But we cannot just stay and sit here and then cry for something and feel sorry for ourselves. Yeah, but what I'm arriving at is yung sinasabi sa akin nung nagkapag-usap na ako sa mga tao, marami na ako nakakausap ulit, kumbaga. Kasi dumating talaga yung time na ikaw mismo ayaw mo makipag-usap eh, di ba? Kasi parang, ay, lugmok ka. Ayaw ko makipag-usap pag lugmok. Nasa time na down ako, di ba? Anong sasabihin ko? Iiyak lang ako. Parang ganun, di ba? Hindi. Ginawa ko, sinasabi ko na, wala kami ngayon. Wala kami ngayon. Pero alam ko na hindi ito permanente. If this decision is a mistake, if this shift is a mistake, this is not permanent. If this is a mistake, I am not that mistake. I can shift things around. Nabibigyan ng affirmation ng kausap ko. Sabi niya, "O ikaw pa, kilala kita eh. Kahit saan ka dalhin, makakaano ka, survive ka eh." Hindi sabi ko, "Oo nga, no." So hindi lang natin yan. Di ba? Once maging OFW ka, that's it eh. Di ba? Isa ka ng hunyango. Meron akong kakilala dito, missionary siya, Mormon. Caucasian dude. He lived in the Philippines for 3 years. Ang katas magaling pa siya mag-Tagalog sa akin. Ang katas niya mag-Tagalog. Sabi niya sa akin, yung mga Pilipino daw para daw munggo. Kahit saan mo daw iba tumutubo. So, tinake ko yun as like inspiration. Na parang, no. Kahit saan tayo mapunta, we're growing. We're learning something. Here's the thing. Nagbalik tanaw ako eh. Sabi ko, paano kaya kung hindi ako umalis? Diba? Balik mo, kahit ano eh, sa Marvel, may episodes or merong palabas ngayon na what if eh. Diba? O may ganito na, ganito, universe ganito, ganyan, 616, ganyan, ang dami nang nangyayari. Pero merong version na, merong palabas na what if. Diba? Yeah. What if hindi ko pala ginawa yun? Diba? Ilang sinasabi ko na sa sarili ko, alam mo kung hindi ko ginawa yun, sa tingin ko para akong namatay. Ulitin ko nag-shift ako, saka nalagmok. Pero doon ko na-feel yung buhay ako. As opposed to, what if ako kung hindi ako umalis, siguro hindi ko na-discover na ito pala yung gusto kong gawin. Communicating pala sa kawalan. Wala pa tayong audience eh. Diba? Communicating sa kawalan na I wanna give value to them. Diba? As at the same time, it gives value to me. Kasi I kung can relate, ako JP. Diba? Sobrang nakaka-relate ako sa sinasabi mo ngayon. Diba? So, natututo ako sa'yo. Yeah. Natututo ako sa sinabi mo. Yung negative, akala mo negative ba na sana hindi ka lang umalis? Yun ba yung positive, yung hindi ka umalis? Kasi negative yung umalis ka dahil sa nangyayari sa'yo ngayon? Pero nung binalikan ko na, after 1 year, sabi ko, butin lang pala ginawa ko yun. Kasi, nagbago yung utak ko, nag+1 ako, tapos sasabihin ko sa sarili ko na if ever mangyayari ulit yun, alam ko na yung gagawin ko. Yes. Amen to that. Diba? So kung may take away kayo, sana, kung kayo ay nanonood ngayon, na nandun kayo ngayon, right? Nandun kayo sa point in time na lugmok ka, na feeling mo mali yung decision na ginawa mo, right? I promise you, babalikan mo yung araw. Nasasabihin mo sa sarili mo na, buti lang ginawa ko yun. Yun pala yung tamang decision. I will go with the responsibilities na sinabi mo na, I am responsible with my decision. Diba? Kasi yun yung power mo. I think the power of there is no leader, right or wrong decision. It's responsibility. Yes. I think that the thing here is ang kailangan ng leader
or ang power na meron yung leader is not really anything else but the power to shift. Correct. Power And to also, shift I oneself. I would love to add on that one. The responsibility of being a leader is just to train you how to be strong, not to just to point you anywhere who you want them to go. It's to build you as strong as you can, so you can decide for yourself where to go. And then when you finally chose that path, like, where you want to go, you're equipped. You have ammunition, strength-wise. Handa ka na. Yeah. Handa ka na. Alam mo yung parang zombie Ang apocalypse? sarap. Yeah. Parang zombie apocalypse. Alam mo yan, mga Walking Dead tayo, mga fan. Oh, correct. Alam ko, Still shoutout watching kila it. Angel. Congratulations, Angel. Sa yung kasal. At Oh, naalala ko, congratulations, baby. Si ano, Bunso. sa bahay, meron ako surround sound, tapos manood ka ng Walking Dead, tapos yung tema is hindi kami kakain ng meat. Gulay lahat ng duron. So, mga greens lahat yung namin. May ganun. May naman, isa naman, lahat naman meats. Mga ganun. So, tapos magugulatan kami, ganyan. Naalala ko yung part na yan. Pero ang nasa isip ko lang talaga is the pandemic is equal to me, para sa akin, is equal to zombie apocalypse. Okay? At wala na akong imomodel pa na gawain pagka may pandemic, kundi mga ginagawa ng mga bida sa zombie apocalypse movies. Diba? May tema eh. May tema eh. Huwag kayong mag-hoard. Diba? Yep. Kasi pag mag-hoard, marami yung isa, kulang yung isa, ibibenta ng isa, yayaman yung isa, alam mo na, sakay man. So wag. Right? Kung nanonood lang lahat ng tao ng zombie apocalypse movies, tapos totoong nilang sa puso yung mga maling lesson na sinasabi, mga maling, yung mga lessons na sinasabi ng mga yon, malaman nyo kung saan dapat kayo pumunta eh, at ano dapat yung kilos eh. Diba? For just one example, this is one of the big reasons why I went home. Okay? Because I viewed hindi pa nangyari pandemic, I viewed it as a zombie apocalypse scenario. Andun na ako sa dulo. Okay? At sa isang zombie apocalypse movie, ano ang plot? Ang plot nahiwalay ka sa pamilya mo. At isa lang ang gagawin mo. You will go to the ends of the earth to go back. To reunite with them. Kahit saan pa yon. That's it. Isip kayo ng anumang apocalypse movie. And yung mga gumuho yung 90% of the time, I'm gonna go to lumubog. find my son, my daughter, my wife, my dad. Yeah. That's it. Tama? Yun lang ang plot. Wala kang pakialam. At naniniwala ka sa talaga, sa bida. Sa ikaw talaga, kung ako mangyari sa akin yan, yun din gagawin ko eh. Tama? Pag nanonood ka, gano'n na sinasabi mo. And then, nangyari. It happened. But just one click, less than a month, December of 2019 sa Hong Kong. January 31st of 2020, I went home. Sa Balutan. 100 kilos. 2019. 20. January 31st, 2020. Oh, okay. Kasi December 9, 2019 yun eh. Yun nag-umpisa sa Hong Kong eh. Hindi sa Hong Kong, sa, alam mo na. And then, dahil malapit kami sa Hong Kong, so, January 31st, nagsarado ang Disney na 26 or 27, I think. January 27. 3 days after, 4 days after. A day after we booked. 4 days after we went home. Ganun ka-extreme yung nasa utak ko. Bakit? Kasi ayoko mangyari na in the future, sabihin ko, or a year from now, hindi ko alam hindi natin alam na mangyayari itong 2 taon na. Hindi ko alam. Sasabihin ko na ayoko na ang problema ko sa buhay is yung bida sa zombie apocalypse kung paano ako uuwi at makasama ko yung pamilya ko. Ayoko yun. Ayoko yung feeling na yun. Okay? I'm not dissing on people that didn't do it. Because this is their choice. Right? But what I'm saying is, dahil equipped ako ng zombie apocalypse theme sa utak ko, at alam ko yung plot ng lahat, 90% ng ganyang movies or lahat ng doomsday movies is papunta sila sa pamilya nila, ayoko na hindi ko sila kasama. So, ang purpose ko talaga or kasama. having this struggle
To go stage there. of your existence na makabalik. O, diba? Yes. So, yun yung ginawa ko. Kasama kayong nagkasabalutan kami, pumunta ako kasi matagal ko nang hindi nakasama yung mga kapatid ko, ganyan. So, tuwing ako sa kapatid ko, ang tagal namin doon, lagi kami nagkikita. Yun yung ginawa namin. Yun lang ang theme namin ngayon. Lagi kami nagkikita as much as possible. Of course, considering the lockdowns, hindi kami nakakalis. Siguro mga thrice a year kami nag-meet. Meron na kaming pag Christmas sa kanila, pag New Year sa kanila, ganoon na yung ginagawa. So, I'm not tempted anymore to go back. I just want to go back para ma-retain yung permanent residency. Yun lang ang purpose noon. Pero yung live there, maybe half-half. That's the plan. Yun yung nasa isip namin ngayon. But my point is, was that a mistake? Kung kayo nakikinig sa kwentuhan ngayon, was that a mistake? Or is it the reason why I feel alive right now? Yeah, I hope you get that lesson. I hope that shift in my life, the shift that we are talking about, the stories that we have, are lessons you may want to learn. Pick our brains. Very makatch yung nuances. At if ever din may questions kayo, put it in the comment section down below. And then we will try our best to go back to that question. And then give you the context of what we are talking about. Diba? Ang masaya lang sa mga pangyayari na ganito na nadidiscover mo about sa sarili mo. Well, let's go back to your titles, the LeaderShift. And you discover something in you na hindi mo alam na nag-exist pala. Na meron ka palang skills na kaya mo palang mag-adapt dun sa situation na nandun ka ngayon. And you discover na, pwede pala mag-shift from this into this. And then, you make a better to better yourself. Sabi nga, your well-being. +1. Kasi yun yung mga problema sa mga apocalypse, diba? Like they always thought about like, Sana. When you're inside the apocalyptic episode of your lives, like yung people who fail na mag-adapt dun sa situation, nagiging war freak, nagiging kasi na-cover na sila ng nabalot na sila ng fear. So ang defense mechanism nila is to be extreme, correct, and to be like the bullies or to be the bad people, angry. Yes. Yeah, people hate not because they hate. No. People hate because they fear first. So while you're in the process of being fearful, dun mo isolve. Dun mo putulin. Don't magandang wait. Tanong yan. Don't wait for the hate to come in, to seep into your brain. Huwag mo nang tantayin yun. Go ahead and face the fear. Diba sabi nga nila, ito may, from Simon Sinek. Fear is should not be driving you. The personification niya is that fear should be in the passenger seat. Yeah. Hindi mo siya dapat tanggalin. Isama mo siya sa biyahe. Pero hindi siya yung driver. Nandun siya sa passenger seat. Yeah. Para lang, kasi siya, di ba, natin yun, defense mechanism natin yun eh. Parang fight or flight, di ba? Mga ganun na, survival natin yun eh. So kung wala yung fear doon, wala nagkumakanti sa'yo. So nandyan lang siya. Pero don't make it the driver. Yeah. Na hindi ka nakikilos. Baka, ayokong lumabas, baka. Ayokong pumunta sa sapat ng bahay ko, baka mabunggo ako ng... Di ba? The fear is the driver there. Kung ayaw mong lumabas. But if you protect yourself, di ba? You do all the necessary things to protect you, planning, etc. Storyboard, di ba? Yes, it's I love the storyboard. Diba? Para alam mo kung saan ang gagawin mo, di ba? And then stick to that. Stick to the plan. Yun yung worst pa sa akin part eh. Stick to the plan. Di ba nangyari? Talabas ka, sabi, mag-face mask, face shield, etc. etc. And then when it goes down, you don't do it. Like, huh? Madaming cases na. Di ba? Yeah. This is just me putting logic into it. Right? And then sabihin, umangat naman, ba't kaya? Ha? Alam mo, bakit kaya? Talaga?
dati, kailangan mag-face shield. That's just for example, hindi na nag-face shield. But I'm saying is, if face shield ka, and then, hindi na ngayon. So, sabihin, may chance na ngayon, makahawa ka. Tapos nagtaka ka, nahawa ka? Di ba? It's just, yun lang sa akin. But, marami pang dyan magiging balitatakan. So, ayoko nang pumunta dyan. Maraming culture, based on culture na yan eh. Kasi ang ng face mask. So, I'm not saying you should or you should not. What I'm saying, I'm putting logic into it. Diba? Huwag kang magtataka kung nahawa ka. Since, hindi mo ka naman ano kaya yung different nung ginawa mo before sa ngayon? Dati hindi ka nahawa, ngayon nahawa ka. Ano kaya yung different? Ikaw yung different. Ikaw yung nagbago. Anyway, mayroon ako nakitang post sa social media, Danny. Sabi nila, sinong gusto ng pagbabago? Tapos yung picture nakataas lahat ng kamay. Taas lahat ng kamay. And then yung next na question, sinong gustong magbago? Unti-unting bumababa lahat ng mga kamay niya. Yung sinasabi mo sa responsibility. Diba? Yeah. Responsibility with your actions to make a change, necessary change in your life. I want you to give an word of wisdom sa mga manonood ngayon na kapag tinanong mo natin sila, sinong gustong magbago, itataas na nila yung kamay nila. Thank you for that wonderful question. Next. No, honestly speaking, walang bola. I love changing. It always gives me excitement. Before, nakakatakot yung, nature naman natin na talaga yung, I hate changes. Like, yung change out of, your character. Okay na ako dito eh. Bakit ko pa kailangan, magbago? That's what excites me most. Yung bagong path na tatahakin. JP, I was never a bartender. I never bartend before. After nung YMCA na work ko dito, I want to shift into something that I've never done before in my life. YMCA, I used to do that in school, like, teaching kids in it's a comfort like zone elementary to, yeah. So I have never, people person of, at least I believe I was I'm a people person, and I was never an alcoholic. Ang alam ko lang, vodka, tequila, beers. Yun lang. Putakte, 75 beers dun sa bar. Oh my God, kailangan ko bang memorize yan? Kapag sabi ng manager, kapag busy yung bar, sabihin, I need a shot cup. Fuck, 75, isa-isang shot cup. So yun top. So I learned for 2 months. And I got my license as a bartender. Dito kasi kailangan mo lisensya. Sa lahat ng ginagawa mo. This is the way of their money grab. But, ang ganda nung perks. Kapag may, may training ka at saka meron kang certificate. For example, sa hotel, kailangan dito ng may function. Kailangan wala kaming bartender. Pwede ka ba? Yes, pwede ako. May lisensya ka ba? Yes, I do. Yeah. So, sa'yo lahat yung kita, sa'yo lahat yung kita, yung tips, di ba? Sa'yo lahat yung... Kasi ikaw lang yung bartender. Lisensyado. Kahit magdo-drone, like mag-operate ka ng drone, kasi isa yung sa mga racket ko ngayon, nag-take ng pictures ng mga real estates, like orchards, kasi dito sa Kelowna, BC, ito yung wine capital ng British Columbia. So, kahit saan ka dito, may vineyards, napakalaki, and then kailangan nila na in 2014 nagsimula yung drone for consumers, and I was always fascinated with aerial shots. Si Alex Dagalea, hello Alex Dagalea, shout out.
nagbaro ako sa kanya ng video camera, and so like, meron akong RC na helicopter. Hindi pa uso drone noon, wala pa yung DJI na ano, wala pa. Just naisip ko lang, mamasking tape ko Sabit to ko. this. Nagalit sa akin yung lolo mo. It's like, naku, pag nabag sa akin, babayaran, bibili mo ako ng bago. So, natakot naman. ako, ay, wag na lang. Wag na lang. Tinanggal mo ulit. Yeah, tinanggal ko na lang ulit. So, well, at that time, I purchased my first drone, 3DR solo. Tapos, wala siyang camera. So, kakabit mo yung GoPro. Yung GoPro yung una kong camera. Tapos, yun nga, nagpo-post ako sa Instagram, nakita nung kapitbahay namin na follower ko sa Instagram. Just like, meron kaming vineyard dito sa Okay lang bang north ng Kelowna. Pwede mo bang i-video para kasi bibenta namin? Sure. That's an easy $600 man. That was that. And I said like, pwede akong mag-thrive dito. So I did that. So nagkaroon ng regulation ang Canada 2 years ago about certification sa drone. Diyan ba sa Pilipinas may certification din ba? Like drone pilots? Bartender na nga ako next question. Gusto mo mag-bartender ako bukas? Pwede. Kahit hindi ko alam, papayagan ako. I tried bartending. 10 months. The money is good, pero hindi ko kinaya yung lifestyle. Akala ko it's like, party, just going back to a city life, and man, I started noticing na hindi ko na nakikita yung anak ko kasi kapag nasa akin siya, tulog naman ako the whole day. Kasi nga panggabi. So basically, mag-isa lang yung anak ko sa bahay kasi, andun nga ako pero orlog ang lolo mo. Kasi nga, I'm awake all night. Sleeping all day. And then pag kagising ko, kakain lang kami. Tapos, minsan manunod lang kami ng sine, labas ng konti. And then, babalik ko na siya sa mami niya para kasi wala ako sa bahay ng gabi. So, yun lang yung minsan, yung responsibility, just like, hindi ko yata to kaya, dun ka dadating sa point na you have to face your weakness. And you have to be honest to yourself. Kapag hindi mo kaya, shift. Yes. At parang feeling mo buhay ka ulit. Gusto ko malaman kung ano yung nag-shift sa'yo. Yeah. Paano ka napunta sa... Ayun na ba? Hindi tuloy mo na. Go. Yeah. So yung question mo about like yung kung gusto mo ng pagbabago, magbago ka. Kasi I started seeing the change na nung ang nagpagising sa akin nun, like, I don't see you anymore, Dad. Boom. Third day on the last 3 days. That was my last 3 days sa Canadian brew house. I was opening team, bartender opening team as well. Ang dami kong dito, like, parang opening team palagi. Like Disney, tapos opening team dito, tapos opening team sa YMCA. Wala, opening team gayata ako. Pang pioneer, no? Oo, pang pioneer. Kung gumawa sarili mo eh. So, hindi ka opening nun. Yeah, kapag sa tingin mo hindi nag-work, you have to be honest to yourself. Let's shift. Don't stay there just because I have to be responsible. Like, yes, you have faced the responsibility. You tried your best. You cannot, if you're living there miserably, you don't have to do that to yourself. You don't have to let yourself subject to that. So you have to, or else you're just gonna waste your time in misery. And maraming tinamaan sa sinabi mong yan. Kasi dahil may responsibilidad ako, I cannot afford to change. I cannot afford to shift. Diba? As little as, hindi little, as an example, yung mapopromote ako, ayoko. Hindi mo ibibigyan ng promotion, ayaw mo pa kasi baka, hindi, okay na kasi ako eh. Diba? Mga ganon, diba? Na hindi natin lubusang maisip na yung change na yun ang magbabago sa buhay mo. Or ang laking chance na magbago yung buhay mo. Di ba ito is a saying na if you want to have change in your life, di ba? You have to change what you do. You cannot expect
something that will change. Di ba? Yeah. You cannot expect something to change if you're doing the same thing. Parang gano'n. Yeah? For example, Correct. mayroon akong mindsetting na sinasabi na gagawin mo to. For example, pupunta ako sa, ayun ko, bakasyon ka. Punta ako sa Boracay, ganun lang. Ganun kasimple, ganun kababaw din. Pupunta ako sa Boracay, gusto kong pumunta sa Boracay pag magkapera ako. Di ba? Yun palang mali na eh. So, sabihin, ano bang ginagawa mo? Wala. Di ba? Or, bakit may tanong? Yung katulad na sabi mo, yung what, di ba? What are you going to do para makapunta ka sa Boracay? Yeah? So, nagbago ngayon. Isabihin kasi, pag sinabi mo na pupunta ako sa Boracay pag magkapera ako, ibig sabihin, wala sa iyo yung responsibilidad. May kailangan gawin ng ibang tao para mangyari yon. Hindi ikaw. Hindi ikaw. Tumatakas ka. Pero pag sabi mo, ano kaya ang kailangan kong gawin para makapunta ako sa Boracay? Kinuha mo yung responsibilidad. Nasa iyo na yung kailangang mangyari, may kailangan may gawin, kailangan kumita, kailangan whatever it is. May gagawin ka na para mangyari. Kasi yung wording mo, if you talk to yourself, it's a big factor. Yung wording mo, it has to be setting up for success, not just like meddling into just like a seesaw. No, you have to be stable and you have to be strong on what you want. Kailangan mong diretsa talaga. Rekta. Hindi. Rekta, correct. Oo, hindi yung ginagawa ko to para sa pamilya ko. Diba? I get that. Yeah. Maraming ganyan. Pero gusto kong tagdagan yan. Ginagawa ko to sa pamilya ko at saka para sa akin. Tagdagan mo nun. Mas matigas yung para sa akin. Totoo. Kasi pag sa pamilya mo, responsibility napunta sa yung responsibility. Ginagawa ko to dahil sa pamilya ko. You know what? That totoo yan eh. Totoo yan. May mga taong ganyan. Pero ngayon kasi masyadong gasgas na. It's just like more on I'm such a martyr. Martir akong tao kaya ako sinasabi to. That it's more of a show now. Para lang para sa ibang tao yun. Correct. Hindi na siya Hindi mo sinasabi sa sarili mo yun. Sinasabi mo yun para gusto mong marinig ng ibang tao yun, di ba? Kaya gusto ko lang dagdagan nyo kasi pag sinabi niyo pati ako at ako, ibig sabihin kailangan may parte kayo doon, di ba? Sabihin kung magbibigay kayo ng let's just say 10,000 sa pamilya nyo, 2 sa'yo. Dagdagan mo lang ng ako din. Correct. Kasi ultimately, ikaw talaga ang bida sa storya mo. Yes, ang galing mo doon. At diba? Ang shifting is yun yung rewriting ng story mo. Diba? Pwede mo namang baguhin eh. Ikaw ang mag-ano eh. Ikaw ang bida. So going back to that like fear na kailangan sa mo lang siya, sa passenger seat mo lang siya. Sakay. I agree 100%. Importante yan because that what's make you still human. We cannot be a human without fear. But be careful. You know, fear is just like worry. Nasa same umbrella yan. It's just like a rocking chair, they say. It shakes the hell out of you, but it takes you nowhere. You have to carry it. Take you nowhere. Yeah. That's a very good analogy for that. It's true. Diba? Like, you know, it won't take you no places. So, kung nakikinig ka ngayon, itataas mo na ba yung kamay mo? Kung sinong gusto ng pagbabago, itataas mo na ba yung kamay mo? Oh yeah, I love changes. I love changes. Yeah. Gusto kong balikan tayo sa umpisa. Let's go back to, let's reference yung unang sinabi, yung pagpapakilala mo sa'yo, sa sarili mo about sa pagiging leader sa hotel management. Can you share the journey about how did you go to that shift also? Sige, shortcutin na lang natin muna. Okay, so after entertainment, I moved here as like a YMCA, a fitness trainer, and then I went to bartending, and then
I tried the taste of entertainment of live music and stage productions here. Also, I did try as a painter, like a carpenter. I remember when we had the rest in eternal peace, our dear friend German. When we had this group, I was painting at the time. I was in a shop. Remember, yun nga, na-try ko rin yun because I've never done it. So I'm a fan, like a biggest fan of change and like the adventure of something that I've never done before in my life. So ganun talaga yung gusto kong adventure. I don't know kung alam mo lang, JP, yung nasa Hong Kong, pag day off, nagpupunta ako sa mga places na hindi pa napupuntahan. Hindi ko pa napupuntahan. Gusto kong gawin. Hindi ko ginawa yan eh. Oh, sayang. Pagbalik ko, asahan mo yan. Yeah. Yun yung mga, yung mga, like, naririnig ko lang, maganda sa Peng Chao. Sabihin mo sa akin, anong meron sa Peng Chao? And then, sasabihin, hindi ko pa napupuntahan, pero nababalita ako na maganda daw. So, what are you waiting for? Let's go. Yeah. So, let's go. Yun. Kasama ko si German at the time. Punta kami ng Peng Chao, tsaka yung pinakamaliit na island doon na walang kotse sa island. Puro hindi siya tricycle, parang tuk-tuk. Kahit yung mga fire trucks nila, ang cute. So ferry lang. Oo. So, konti lang napuntahan ko sa Hong Kong. I loved it. Seryoso ka nun eh. Seryoso ka sa trabaho, tsaka sa, umiiwas ka sa chismis. Ayaw makarinig. At nakakatuwang balikan yung mga pagkakataon na nandun tayo sa change room na after the parade or after the show, lahat may pinag-uusapan, and then you will see JP will just laugh at something funny and then walked out. Hindi ka namin nakikitang nagsustay doon and nagfi-feed ng chismis or nafi-feed ng chismis. No, you always go out on your own. After 3 years of in the industry for automotive painting. 3 years ka nag-automotive painting? Oo, 3 years. At the same time, nagdidirect ako ng shows and nagpe-perform ako sa mga shows at that time. So, always, and then nagtuturo ako sa school, dance. As in faculty, ganun? Or? Yeah, nagsasab ako sa mga PA teachers. Yeah. I just wanna take a break from like a very hazardous chemicals that I touched for 3 years. A very good friend of mine, mayroon daw vacancy sa kanila sa hotel, and alam niya kasi nakwento ko dati na na yun yung yung college degree ko dati. So maybe you want to go back to like a hotel restaurant management field, but not to be a manager or just like him, to be a part of the team. So I was gonna say audition. I submitted my resume, and then the GM looked at my resume, just like, it's all performance here. You wanna work here? Ang kulay, Yun lahat lang ang reaction ng mga pinag-a-applyin ko dito ng resume. Just like, they're gonna look at my resume and just look at me. Sometimes, feeling nila parang, why are you here? Ganun yung kwan. Or, is this real? Yung mga ganun. Hindi sila talaga makapaniwala. Just like, why? Do you want to work here? Really? Yun yung mga ganun. So, that's how I started. And now, I am managing the social media at Fairfield, Marriott International, answering messages from around the world. So about it's working from home technically? Home and office. Okay. So kailangan mo paling Ay, maganda kasi flexible eh. Pwede mong gawin yun sa bahay lang din eh.
di ba? Mhm. Yeah. Like right now, as we are talking, I have like 17 messages. Na you have to attend to, parang ganun. Yeah, it's like it's a matter of yes and no, and then we have templates. I see. I'm just gonna select the templates to answer back, depending on the topic of the question. I see. So when you're in the office, gusto ko lang I want to bring the audience to baga, sa point of view mo. So pag nasa hotel ka naman, it's the same thing? Hindi, Nasa mas office ka pa rin? sa office, tapos meron akong minsan nasa front desk, which I chose to because I really want to talk to people and talk to people that I work with. Know the Alam field, mo, diba? alam mo, hindi ako pwedeng maupo sa office. I hate that. Like, computer on your face the whole day. Not the job for me. That's good. Yeah, I do that on my break. Like everything na office work, that's 30 minutes. Okay, that's Sabihin diba? Yung 20 minutes, 20, I think. Or every 20 minutes, look at 20 meters far away for 20 seconds. Yeah, Ganun, diba? exactly. Yeah. Yun yung kagandahan ng role ko as a guest service associate. I see. Yeah. And you love it? You love it? I love it. I love it. And I think I can see myself retiring as is. Ganito. Yung nakita ko kasi may mga post ka pa rin na nagtutulong ka sayaw. Hindi pa yun nawawala yun, no? No, that's gagawin mo pa rin yung pagdidirect if ever may pagkakataon. Gagawin mo pa rin yung pagsasayaw if may pagkakataon. Pag nagbukas ang theater at saka yung live theater, I'm back with a heartbeat. In a heartbeat. Kasi the reason why it's necessity and also it's a people person job. Diba? So, but once the everything opens up, then I will see you in theater pa rin. Gusto kong balikan din yan, yung theater. What in theater? Sino? Magiging lang, influential na tao. Influential na tao ang sino nang nag-shift sa'yo papunta doon. Is it a family thing? Is it a book? A play? That made you go there? It is... it's a multiple factor that affected me there. First, yung TV performances ng Les Mis sa TV. That was 1990s pa yun. Yung 10th year anniversary, 10th year anniversary ng nasa choir na ako noon. Then I discovered this 10th year anniversary of Les Miserables, which is featured noon sila sa Longa Seponin. And it's like, hey, akala ko sa Miss Saigon lang siya. Tapos siya yung nagbukas ng ng opportunity sa Asians para makapasok sa Les Mis. Kasi puro Caucasians ang Les Mis because obviously it's French Revolution. Wala namang Asian sa French Revolution. Pero yung look niya nag-fit dun sa voice na nakikita natin yung parang inimagine natin ang look nung tone. Yung the sound nung tone nung character na ginampanan niya. And nag-fit dun sa look niya. Just like, perfect. And she's been trying to, malakas din yung perseverance ni Miss Lea Salonga at that time because she keeps asking for the opportunity to perform in Eponine role after nung Miss Saigon. So, katatanong pilit siya ng pilit. Nakulitan na sa kanya si Cameron McIntosh. Okay, sige na nga. It wasn't a bad idea after all. Sila yung nagkwento sa amin yan. Kaya yun yung isa sa mga nag-ship sa akin. Yung pangalawa, yung feeling na parang nasusuka ako sa nervyos paglalabas na ako sa stage, yung trembling feeling na I think I'm gonna die, but at the same time I feel so much alive at the time. Yun yung feeling na nakaka-addict. And
after this day, I still remember the very first performance na nasalihan ko sa Repertory Philippines. Yun yung dun ko nakilala si Wendell tsaka si Alvin. Dun sa Alvin, Repertory Ballerino. Nag-rep yan as a dancer. So kami nung si Franz, I don't know if you remember Franz Imperial. Yeah. Milay. Yeah. Mila, yeah. So Franz, Maki, Wendell, Alvin, Annalisa, Chelsea, Myrene. You've worked with Myrene, di ba? Nung nasa Hong Kong ka. Si Maymay. Yes. Yeah. Yung mga rep people. Kaya dun ko na-harness yung passion. Napaka-professional nila lahat. So parang, okay, so kung meron mang mga tao na pagkukunan ko ng education about live performances, ito yung mga tao. So it's not only it's Leia, it's No, the palabas, No. it's everybody around it, behind that. And most especially yung mga taong nakasalamuha ko personally, like Wendell and the names that I just mentioned. Sila yung tipong nagbigay sa akin ng buhay na I can do this. And right They now supported me. May pagkakataon kang gawin yun. I think when all of these are said and done, well, I can say that you've mentioned the wrong industry to say that you're a leader of, because I think sa kwentuhan natin ngayon, you're a leader of your own happiness. Yun yung nangyari. Ginawa mo lahat kung saan ka masaya, necessity man, it's practicality man, or puso. Pero kahit saan ang ginawa mo, nandun pa rin yung theater, nandun pa rin yung dance, nandun pa rin yung arts. So, akala ko nga sabi mong painting, akala ko totoong painting as in painting yung car painting di ba? Parang in a way para sa atin sa mga tayong mga performing artists. Like this one, bro. This originally yung kulay na yan. Pinatanggalan ng kulay. So I just spray painted it with the the same color with my car. Kasi nung pininturahan ko yung pinaint ko yung kotse ko kasi nga na-damage siya. May sobra. Pinaint ko rin yung bows. So ibang kulay. So di ba masasabi ko na Passion. sa ating mga performing artists, di ba? Pwede nating gawin ang ibang bagay. Pero nasa dugo pa rin natin yan. Tipong pag may magkakataon na mag-perform sa stage, babalik ka doon. Pagka nag-open ang lahat, asahan mo nandun ka pa rin sa stage. So I think and for me, I equate that yung artistic side natin sa ating pagsunod sa happiness, especially sa mga Pilipino. Kasi lagi ang pagpapalaki sa atin is walang pera dyan, right? Although for many it's true na walang pera doon. But the thing is, we do what is necessary, yung practical side. Kailangan mo pong trabaho, okay. Then I will do that. But then I will still do the other thing. I know. Let's not forget that we are only creatures in this world that has to pay to live. Sad truth. Yeah. Sad truth. That's the sad practicality of being alive on this side of the earth, right? Pero wag mo din natin kakalimutan kung ano yung nagpaparamdam sa atin na maging buhay. Yes. To still pursue what is important. Makes you feel alive. When it comes to just like pursuing or chasing your dreams. Yes. At walang too late. Sabi nila, kasi 40 na ako. 50 na ako. Nope. No.
Nope. Nope. I see Yeah. myself. I see this. I see this podcasting journey of mine is another shift in me. But I think my true superpower is communication. I communicated before through my body, but now communicating now through my mouth. So Mhm. I think I'll still be communicating in the future. And yun ang gusto kong iwan na legacy ngayon eh. Is yung, all the video recordings na ginawa ko is para sa mga anak ko at makita nila ako yung kaapu-apu-apu-apuhan ko. Shout out sa iyo, my great grandson or granddaughter or granddaughter. Na makikilala mo kung sino ako. Yung lolo mo. Kilala mo kung sino ako kasi andito ako, totoo, at nandito ako para matuto sa mga taong iniidolo ko, sa mga leaders of industry, sa mga leader ng kanilang sarili, sa kanilang leader ng kanilang happiness. At wag kung magiging selfish lang ako, ang message nito ay para sa mga apo ko. Sa anak ko, sa mga apo ko. Para sa inyo na hindi kayo mahiyang magtaas ng kamay pag tinanong kung sinong gusto magbago. Itataas na rin ang kamay nyo. Katulad ni Danny Tagle. Lagi nagkataas ang kamay pag tinatanong ang tanong na yun. I have enjoyed every minute of this, Danny. And I hope Thank you. I enjoy this as well. we can still talk about anything under the sun. Not only about leadership. That's it. Have a good day, That's good it. night, good evening. And this has been JP Good night. Adena. Thank you for having me. Salamat. Bye-bye.